ni dito yung ang sound toy. Hoy. Tarong kaya ako naman tayo. Nawara na mga ibutan. Sa ako lang yung loading. Hindi yung loading. Sa ako lang yung loading. Ito, hindi mo loading siya. Sa ako alam. Pabangkang. Siya? Kaya ito TV na ganyan. Sabi, parang expired na sa TV. Patulog na talaga ako mga bata. Kaya hanggang sa susunod. Ako naman ito na akong gulo.
Ano kayo? Bakit ba? Ano ay di ba? Ano ang kapit? Record din na. That song was brought to you by ACS Manufacturing Julius Chan, Corporation, ano ba yan? Mga ISO types na ba yan? certified world-class quality. Ito sa mga anuhan. Kita, mga montage, magsurunod sa inyo. Mga maayo ba na sunod mga ano? Habang na, kayo na ng baka ko rin. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabili, kundi nakakabango ng damit. Igo lang ito, Ay, nagtamay ako pa. kilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may Ikaw safe pila fresh kasi. technology. Kaya damit ay may bango ng sanlib. Tano? Humahumang ko na si Dayan ha. Charm Fabric Pagkape lang. Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. When things get too crazy, I always take a break with whiskey. Embassy whiskey. It's smooth, oaky flavor. Embassy whiskey. Drink responsibly. Tano? Okay, chill muna with the Was smooth, na po oaky matrabaho flavor siya, of Embassy kumakat whiskey. ko ulit ako. Drink Kung ang responsibly. bakalan. Walang ouch-ouch sa White House Sodium Whitening Soap. May kakaibang Kojak Dermomate para walang side effects na skin irritation o over-drying. Kojak na walang hapde. Ang White Rose Baka na silid mo ito. Kojak na malinis, Kojak na puti. Regular Ban pa. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Nagani ka silo. Nagani ka silo. Kaya huwag ka kayo. Basta may tubig ka basta. Daka ng cellphone, sa'yo mapili para makita mo. Araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang bata. Kahit kabawash na siya na ako, kailangan ko pa rin mag-dispose. Kasi feeling ko, Ah, may naya gusto baga. matanggal ng damit minsan. Siya, magaling ka ka. Han, ang bigsitan ni Alay, ang ito, ang kawasaw na ba? Pride Power Wash Detergent, manufactured by ACS Makalan Manufacturing ka. Corporation, ISO certified, world-class quality. Isang sarap pa rin. Malangit ang Pilipino ang pinamahal dito. Ito, sa mga Tunay na may pagmamalaki ng Pinoy ang MX3. Gawang Pilipino, natural at original sa katunayan. Sunod-sunod na United Kingdom at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. MX3. Araw-araw para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Ang halagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. ano po, bigmit. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Ay, kumain kami. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Basta, Natin 7:29. Ay, ito, binabati ko lang ng isang magandang morning. Ang mga nag-text sa 0939-706-2816. Ito ha, binabati natin ang isang magandang umaga sa Team Team Denden. Birthday na ngayon. kaya hindi ko makabot. Hello, mula kay Mama Chay at sa mga taga-room. May Baho Caloocan sa Lubrica family. Isang magandang umaga na rin sa Brookside kay Tarizal, Ramos family at Gatos family. Mula kay Nonoy Ramos, good morning. Binabati natin ay isang magandang umaga na rin dyan sa Barangay San Juan Antipolo, ang Mabini family. Asawa ko si Pati. Napaka-sweet mo. Hello! At isang magandang umaga na rin dyan kay Gabi Somerset Mansion sa Nico family, si Tom at si Lynn sa Nico. Isang magandang umaga na rin dyan sa Shine Best Marketing kay Ma'am Annabelle at Merly Roger, Joel, Joseph, Insoy. At sa mga boss namin sila Sir Kinson Uy at Rachel Uy. Mula yan kay Jomar Martinez. At sa 0939-706-2816. Ulit dito, numero 0939-706-2816. Susunod na, bagong pinakakasama si Kuya Bonjing at Ate Julia. Dito pa rin yan sa 93.9 IFM Idol. Aras natin, 7:31 na. Habang nag-mahal na kita, gusto ko makapagpanda na ada tubig man na unay. Hindi na mga magsakas na wala. Kasi imaniliwan na ang mga anak. Pagkira sa kanto, katulungan maniliwan. Damo-damo. Sabi ko, aking nanganak mag-iwan. Ay, di ba na sa puno?
kakay. Kahit daw sa iyo. Kayo'y nakikinig sa Radyo 5, 92.3 News FM. Without a doubt, I give you all my life. Now and forever till the day I die. You and I will share. Worlds cut off, so I sing. I'd be happy just to stay this way. Spend each day with you. There was a time I just thought that I would lose my mind. You came along and then my said I'm far away. You recall
92.3 News FM. Gin Kapitan, sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Paano ba maging bida sa panahon ngayon kung ang kontrabidang dapat talunin ay COVID-19? Ganito ang Bida Solusyon! B, bawal walang mask. D. Dumistansya ng 1 metro. A, alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Bida Solusyon sa COVID-19! Paalala mula sa DOH, PCOO, IATF, NTF at USAID. Calling all COVID-19 survivors. If you're an official COVID-19 survivor, currently 18 to 65 years old, and weighing at least 50 kilos, you can save the life of a COVID-19 patient through your blood plasma donation. For inquiries, you may call 582-1377. Donate now and help save more lives. A message from the KBP, Kaya Nating Movement for Good Governance and Ethical Leadership, St. Luke's Medical Center, and this station. Kayo'y nakikinig sa Radyo 5, 92.3 News FM. We should be together. Unbelievable. The places you need to know. If you don't know just how I feel, then let me show you now that I'm for real. If all things in time will reveal. Yeah, you're like a dream come true. It's plain to see, and you're the only one for me. And steps 1 through 3, I make you fall in love with me. If ever I believe my work is done, till I start back at 1. Yeah. Way things work themselves out, and all emotional. Once you know